Sa ko dito eh, oo, kilala niya itong batang ito. Kaso yung request niya wala pa kasi sold out. Ha? Gusto niya kasi yung isang brand, yung milkshake. So bibibigay ko sa kanya iba. Yung sapatos na bigay kasi yung una, nasa na? Ha? Hindi, actually meron kaming ano, may anonymous donor kami. Oh, ito, sapatos mo. Yung pinangako ko sa'yo, yung request mo sa akin, pagpunta ko na ng Amerika, ha? Kahit dalawang pares, bibigay sa'yo. So ito muna yung sa'yo. Ha? Special siya na shoes. Kasi alam mo kung bakit? Sigam mo. Iba yung kulay niya. Saka, iba yung kulay nito. Okay? Tapos ito pa maganda. Kung anong gusto mo, pagpalit-palitin mo yung mga sintas mo. Thank you. Ha? Okay? Oh, hindi pang palit ka na. O, oh, ito ang kahon. Ha? Yan na. Picture mo nga kami dalawa. Oh, at least nakita na kami. Sea Games, balikan natin. Yung gold medal na buhat mo. Bakit parang ang dali para sa'yo? Nakangiti ka pa? Hindi naman po madali. Ha? Hindi ko po alam, like, parang habit ko na po na every after papasok po ako or titira po ng attempt. It's ngingiti po ako talaga after po ng pagbuhat ko po. Bakit? Anong gusto mong iparating no? Bago at saka matapos? Kung ba, yung nakaspire ka na agad sa kwan, sa tao? Yung ginagawa ko lang po kasi, gusto ko lang po enjoy yung game ko po. Like, para hindi po ako ma-pressure at kabahan po. Saan nag-start lahat yung paggawa mo ng madali? Ng isang parang napakahirap na routine? Actually po, like, every pasok ko po is confident po ako na makakaya ko. Nagtitiwala po ako sa sarili ko. Dahil nandun din po yung coach ko, nagtiwala po siya na kaya ko po yun. So, yung ginagawa ko lang po is bubuhatin ko po yun ng tama. At kakayanin ko po yun. Ilang taon ka doon sa picture na bumubuhat ka ng yung nasa tabi ka ng dagat sa Tagbilaro na yan? Opo. Ilang taon ka doon? 8 or 9 po. Sabihin na natin 9 years old ka. 9 years after, yung una mong binuhat yun, anong naramdaman mo nung una mong binawakan yung bago? Yung sa ano? Yung nandun sa Tagbilaro, nandun sa Bohol. Yung una mong siyang hinawakan, una mong nahawakan yung bar at saka yung may weights na. Yung maliit lang po. Yung maliit lang. Para sa akin po yung dati po is mabigat na po yun. At malaking achievement na po sa akin dati na kahit pabuhat lang po namin siya hanggang dito lang po. Hanggang sa bewang? Oo, hanggang bewang lang po. Okay na po kami doon kasi nga po mabigat na yun para sa amin. Like nakaka-proud na po para sa amin yun. Mabuhat namin siya hanggang bewang. Yung nakikita mo yung eventually magiging coach mo at mag-discover mo. Ano yung araw-araw napapadaan ka doon sa lugar na yun, naririnig ko, nakikita mo yung mga batang nagbubuhat? Hindi po, ano po yun. No? Kasi araw-araw po, like, doon po kami naglalaro kung saan po yung sa tabing dagat po dati. Doon po kami dati naglalaro. Tapos hindi, wala po talaga doon yung mga gamit na mga barbell po. Ganun po. Yung coach lang po namin is, like, parang malapit lang naman po, malalakad lang naman po yung bahay nila. Tapos may konting gamit lang po sila doon. Then, parang niyaya lang po nila kami na sumali. Then, dinala po nila doon po sa kung saan po kami naglalaro. Dinadala po nila yung mga barbell po doon. Para hindi na po kami pupunta sa bahay po nila. Eh, una, sabi mo, di ba, dito lang, sa bewang. Eh, naiangat mo na. Yung picture na nakita ko, nakaangat mo eh. Gano'ng katagal yun? Pamula doon sa angat-angat ka hanggang may angat mo na sa over eh. 0 months po yun. Months po yun bago na buhat na maangat po namin yun. Mga 3 months po ata yun bago po namin maangat. Yun po yung naangat, yung first po na naangat po namin is kahoy lang po yung bar po, hindi po siya gaya po nito. Kasi wala po kami pang babae na bar po. 20 kilos lang po for boy, for men lang po yun. Meron kami. Then kami po babae dati, nahihirapan po kami ni Amat yun kasi sobrang bigat po para sa amin yun po. Yung lakas mo niya, na pinapakita mo ngayon na na-discover mo ng bata na, saan kaya nag-galing? Saan kaya nag-galing? Kasi di ba may mga bata na dinidevelop sa'yo, natural, tapos dinidevelop. Sa tingin mo saan nag-galing yung lakas mo? Siguro po, ano po, sa inspiration ko po, sa family ko po. Okay? Ginagawa ko siyang araw-araw na inspiration po para mas gagalingan at gagalingan ko pa po every competition ko po at araw-araw po sa pag-training ko po. So pag bumubuhat ka, ang binubuhat mo,
pamilya mo. Ganun ba yun? Opo, parang ganun na po yun. Like, gusto ko pong matulungan yung family ko po sa paraan ng sports ko. Kailan mo na-realize na ang sports yung magiging way mo para tulungan ang pamilya? Siguro po nung time po na 2018 po, nung bumalik po ako sa team. Kasi nung 2017 po, natanggal po ako sa team. Then, nawalan po ako ng pag-asa, nag-stop po ako. Then, inano po ako ulit ng coach ko na bumalik po ulit. Then, sinasabi ko sa sarili ko na, okay, bibigyan ko ng chance. So, if mabalik ako sa team, kung para sa akin po talaga. Then, hindi ko po in-expect na tatawag po ulit yung weightlifting association ko dati na kung nabalik po ako sa team. So, yun po yung sinabi ko na, ah, so eto, may potential ako dito para sa akin to. So, gagalingan ko ulit. Hindi ko sasayangin ang opportunity na to po. Paano niya babaguhin ang buhay mo? Itong lahat ng ini-enjoy mo ngayon. Yung attention, yung mga kaibigan mo na ngayon, lahat nagme-message sa kwan mo, sa Facebook. Babaguhin ba nito ang buhay mo? Siguro po mabago po yung sa ano ko po na hindi na po, mas magiging confident na po ako sa sarili ko po na hindi na po ako magda-doubt ulit sa sarili ko po. Break ng record 1, break ng record 2, break ng record 3. Alam mo na nung huling buhat mo sa iyo na yun. Pwede namang nag-relax ka na kasi alam mo sa iyo na yun, di ba? Dahil ang layo eh. Yung mga kalaban mo, kilo-kilo yung agwat sa iyo. Pero you went for the record. Bakit? Kasi gusto ko po talaga na i-break yung last year record ko po. At saka gusto ko pakita na kaya ko po buhatin mas mabigat pa rin po sa hindi ko po kinaya yung last competition ko po. Anong nagdala sa iyo sa stage na ito? From yung time na yan na nag-quit ka, nag-isip ka na mag-quit, pinabalik ka, tapos ito na yung CPS. Ano yung naging weapon mo, naging sa Tagalog pa, puhunan sa kwan, sa success mo, yung early success mo, karon sa kwan, sa CPS? Siguro po sa lahat po ng, yung mga lahat po ng struggles na pinagdaanan ko po, sa family ko po, sa personal life ko po, yung parang yun po yung nagdala sa akin na eto na yun po. Dapat kunin ko po ito. Pero ngayon, nararamdaman mo na lahat ng tao sinasabi, ikaw na yung papalit, ikaw na yung susunod, ikaw na yung, kumbaga ikaw na yung prinsesa ng Philippine na weightlifting, di ba? Paano mo ngayon kukontrolin yun na hindi papasok sa isipan mo yung early success? Siguro po, sa tungkol po na ipapalit po, hindi naman po natin mapapalit ang sakit po. Sa akin lang po is, meron din po akong sariling akin po. Maggagawa rin po ako ng sarili ko po, pangalan po.